Sakay kong mes. Ha? Buat-buat sa tagpos sa mes, ha? Kay kumes. Miss, saan po kayo pababa? Barangay Babae, City of Manloloko, Sinungaling Street, Madaming Chota, Village. Kayo po, sir? Barangay Maling Hinala, minahal mo ng tama, ikaw pa ang masama. Magkano po? Better mahigit umulang, di mabilang, parehas kayong nagkulang, walang kwentang pinagsamahan. 20 pesos lang para sa taong naiwan at nasaktan. See?